Today's vlog is about our trip in Ilocos. Swimming time ng mga bata while kami ay pupunta sa Hidden Garden. And then balikan na lang namin sila mamaya. Malapit lang ito sa sa may Baluarte. Parang lampas lang ng konti dun sa Baluarte. I don't remember the name of the resort, but malapit lang talaga siya doon, promise. Doon Kastila. Okay, time's up! Time's up! Time's up na daw! Time's up! Time's up na daw! Careful, Sean! No running! Where are you going? Let's go to Hidden Garden. Kung manggagaling kayo guys sa Plaza de Salcedo, mga 7 minutes lang siya. Oh wow, what's that? This is where your donation go. Oh, you need to donate lang. May patutunguhan naman pala, bigas at noodles bilang tulong sa mga mahihirap. Okay. Masarap yan. Ay siya! Di mo binigit ang bukit. Masarap talaga yan. Dalawa pati. Look at this. Parang mga pinapatubo pa lang siya ng mga seedlings, and then ta-transplant nila afterward. Oh. Bonsai plants, lots of them. Bonsai garden. Kuya, good morning. Kumusta ka? Morning, ma'am. Okay po. Kumusta ka, kuya? Kumusta ang buhay-buhay? Ay, may bunga na yung kalamansing maliit to. Ang liit lang, oh. Yan yung tinatawag na markot, ma'am. Ah, pinag-markot Oh, yes, siya. ma'am. Kasi pa... Tapos inilipat na. Oh, kahit maliit. Oh, galing yun. Kasi galing na siya dun sa main Papaya ang laman. Bakit kutsara? Ate, patayin na ng pagkudkod mo kutsara? Hindi, nililinisan lang niya. Ano yung tinatanggalan ng Kasi lalagyan niya itlog, siyempre. Papaya ang pinaka Isang itlog pala yun. Ay, isang buong itlog. Yung pong pastry niya, ginawa niyo rin po yung pastry niya? Yung do ang mahirap gawin dyan eh. Ah, rice po. Giniling na bigas. Rice giniling. Ay, nabili tayo. Oo, sige, let's try it. Let's try. What is it?
kuya. Oh, dami, kuya. Yes. Pampataba. Mga tea. Bali Milk ko tea. yung dalawang winter melon, isang vanilla. Oo, kami halo-halo, be. Parang niya si kanto kung ipon ano siya. Bakit kaya tinago nila ito, ano? Sa Hansel We are Hansel. eating Wala pang halo-halo. 5 minutes ha. From the back. Sarap. Sa Hidden Garden. Mababait yung mga ano, tao dito. Hindi ko lang alam kung magkano to. You need to mix it because that's halo-halo. You need to mix it. Ayan. I need to ask you myself. Ayan, so get it. 5 minutes. 5 minutes. Hindi pa biluto yung ano yung panada natin. Ako naman ng litis. Kaya nila yan. Sa Bicol. Bayad na? May nakain ako masarap pili. Di pa. May nakaya akong bili. That's mint ice cream. Nakakabuko. Not ube ice cream. It's mint ice cream. Mint ice cream. Kalak mo na. Masarap yung kamote. Ang tawag sa akin, kamote? Ubi ata yan. No, kamote. Burger. Wait, what? Wrong topic. How much is that? 60 pero malaki. Tapos crunchy yung kanyang ano. Crunchy yung kanyang crust. Kasi ano siya? Rice dough. I can only remember it. And their iced tea is so good. The girls love it. Just like a dream. Yeah? How much ang iced tea, be? Ako ang kumakain. Magkano? Hindi ko alam. May nagbayad. Oh, may. Basta ka nagbayad, di mo lang kung magkano. Hindi pa yung nababayad? O? Kala ko din binabayad. Next up, guys, is RG Jar Factory. It's just 5 minutes away from the Hidden Garden. Yeah. Si accountant na ganyan nun sa amin. Basain mo maiging kamay mo. Natatay sa pare ko na. Holy mac. Ano kaya paggawa ng buto dyan? Ano? Ito naman lagi. Anong ginagawa mo? Aso, yung maliit lang na gawin mo. Yung isa dito. Oh my God. Oh. Para may shape. Dalawang kamay sa labas. Ganyan. Bebe, ano ka na? Liit mo yung kamay mo, be. Ipos mo. Para mag-shape. Ilamat mo lahat ng didiri ang bata sa puto. Ano mo, dalawang kamay ganyan. Yan, hawakan mo. Hindi siya round, bebe. Nagtataas siya? Tumataas? Tapos sa amin na yan, paso na yan. Bibilhin mo yung paso. Yung ginagawa mo, bibilin mo. Adi nadagdagan. Bilhin mo na yan. Tumataas siya, di ba? Oh, tingnan maganda na yung shape niya. Oh! Ito nang gawa ko. Oh! Oh, wow! Oh, oh. Ay, ang ganda! Ang ganda. Wait. Look at this. Banga to eh. Banga. Nilalagyan namin yan ng tubig. Yung malaki. Malamig. Pag nilagyan mo. Yeah, I think. Alay. Ano naman si tita mo? Oh, ano oh, tawag dyan, lutuan ng uling, pugon. Lasahan ninyo yung puki-puki. Baby, nice food? How about you, Ethan? Is it good?
Crazy J is good, Crazy J. Kuya Hansel. Dito po sa kabila, ang camera. Baby girl. Mr. Bien. Di bumili ng saging. How's sa Poki Poki? Ginto? Ginto? Ginto family? Ay, yes, well. Yeah, I lost it. I lost this one. Hey guys. Hello po, CJ! Are you okay? Hi! Nasa ko na si Lee! Lee, hold properly, Lee! Sandal daw! Ay! Yung St. Paul College, ngayon ay ano na, mga commercial na. Pero at least di nila binago yung feature. Ano kuya? Gusto kayo McDonald's, yung mga Max, diba? Tapos 7-Eleven. Yan. Dito sa Island Dominions. So, ito tayo nagpunta. Anikot na. Guys, amang inasal in here. Nasaan na kaya si Emma? Natatraffic din pala ang Kalesa. Stop lang kami sa bilihan ng bagnet at longganisa. Pasalubong. Hindi daw tinigilan yung pretay sa bagnet. Saan ka na? Bahay ni Padre Burgos. Doon po sa kabila po, yun po yung birthplace po ni President Quirino po. Paggabi naman sabi ko ma'am, wala na pong naisipan natin mga pinapasyalan naman. Puro sarado na po. Puro sarado. Pero maganda yung mga ilaw din. Follow the leader. Thank you for watching, guys, and tune in for the next vlog.